Yung naglalagay po ng kalawang sa heater. Naglalagay ng kalawang sa Heater. heater. Oo. Oh, tapos Tapos ako daw po ang sabihing may gawa nung pagsa mata niya po. ano no? Yung pagsapok sa mata niya po. Pagsandok sa mata? Pagsapok po. Pagsapok sa mata, oh. Ano pa? Saka yung pong pagsunog ng washing. Pagsunog ng Washing po. washing machine. Oo. Ano pa? Lahat yan ay tinuro sa ni Franz. Opo. Ano pa? Meron pa raw naglalagay ng buhok. Opo. Pubic hair. Sa pagkain, totoo ba? Siya Hindi. nagdikta nun. Opo, siya po. Totoo bang meron nilalagay si Aling Elvi? Wala po. Ano pa? Binayaran ka ba para sabihin yon? Wala po. Walang ano? Wala po. 'Di ba umalis ka, no? Lumayas ka at pinabalik ka ni Jerry. Opo. Tama po ba? Opo. Tapos naisip mo, kaya ka binabalik ni Jerry dahil para gumawa ka ng salaysay, yung unang salaysay mo. Opo. Tama po ba? Opo. Sige, tuloy mo. Ano pa sinabi ni Franz? Yun nga po, paglagay po ng buhok sa mga pagkain. So, hindi totoo na doon sa unang salaysay mo, na hindi totoo na sinaktan mo o sinapok mo si Elvis sa mata. Hindi po. Walang katotohanan. Wala po. Hindi mo kahit kailan pinagbuhatan ng kamay si Aling Elvis. Yung ano lang po, nung dati po. Paano dati? Nung ginamit niya telbing basahan po ang damit ko. Nung ginawang basahan yung damit mo? Opo. Ano ginawa mo kay Manang Elvis? Natabing ko lang po yung kanyang ulo sa sobrang inis po. Sa sobrang inis? Opo. Hindi magresulta ng pagkabulag ng kanya mata, yung pagtulak mo, pagtabig mo. Hindi po. Alright. Madam, sir, pwede makasingit ulit. Meron, Ratul Vice Recognized. Thank you, Mr. Chair, sa Senator Estrada. Dito sa sinong pansalaysay ulit ni Dodong sa pang lima na paragraph, five paragraph, fifth paragraph, sabi dito, nakita ko po nasaksihan na maraming beses na po na sumusuka ng dugo si LV dahil sa mga ginagawa sa kanya ni na Mrs. Ruiz, Patrick at JM. Tama ba ito? Accurate ba ito, Dodong, itong sinong pansalaysay mo? Na nakita mo sumusuka ng dugo si Manang LB dahil sa ginagawa itong Ruiz na ito at mga kasamahan pa ninyo kasama si JM. Dito yan. Tama o mali itong statement mo? Tama po. So, ibig sabihin, si JM kasama sa nananakit kay Manang LV? Po, hindi ko alam po eh. Hindi, sabi mo kasi rito, nasaksihan mo ito, nasaksihan mo maraming beses po na sumusuka ng dugo si LV dahil sa mga ginagawa sa kanya ni na Mrs. Ruiz. Sino tong Patrick na to? Ikaw. So, ang sinasabi ngayon mo, Dodong, si Ruiz, Mrs. Ruiz, and then yan si Patrick, at saka si JM, nasaksihan mo, nananakit kay Manang LV hanggang sa sumuka siya ng dugo. Andito to. Accurate ba to o tinutusan ka lang na? Wala lang po. If I may interject, Senator Tulpo, ang nakalagay dito, wala po silang pakialam. Ano ibig sabihin nun? Nandun si Patrick at JM pero wala silang pakialam at patuloy ang ginagawang pananakit sa kanya po. Sino ba anana? Kasama ba sa pananakit si JM at si Patrick? Kasama sa pambugbog? Hindi po. Mr. Chair, ewan ko baka nabago na to dahil dito sa number 5, talagang sinasabi niya, sumusuka ng dugo si LV dahil sa mga ginagawa sa kanya ni na Mrs. Ruiz, kama, Patrick at JM po, kama, pero wala po silang pakialam at patuloy lang ginagawang pananakit sa kanya po. So, maring hindi maganda at mali yung pagkasabi mo rito. Opo. Okay. Sino ang nanakit? Si Fran po. Eh, yung si Patrick at JM, napapanood lang. Opo. Nanakit din sila? Nanakit din sila kasama? Hindi po.
Ah, okay. So siguro next time pag gumagawa po sila ng ganitong sinumpansalaysay, Mr. Chair, dapat meron silang abogado sa tabi nila. There should be a council that telling them na kung ano talaga yung mga dapat nilang sabihin o may screen kasi dito baka maipit sila bandang huli. Now, ako po sana pupunta lang saglit doon sa ambush. Di ba? Pinasok yung bahay. Yeah, pero you have the right to ask questions against Senator Tulfo. Pinag-usapan niya kanina. Dodong, yung tungkol sa binaril ka sa bahay. Pero bago niyan po sana, gusto ko lang malaman ang background nitong dalawa. Meron ba silang connection? May mga kamag-anak ba kayo sa PNP, military? Wala? Wala po yun. So bakit ang dami niyong abogado? Wala po, Your Honor. Wala. Hindi, ang daming abogado. Bakit naka-afford kaya ng napakaraming abogado? Ay, mga kababayan po namin yung iba, Your Honor. Libre? Hindi po, may bayad po. Ang aming, may bayad din po. Okay. Magkano bayad? Ang acceptance po is 200,000 tapos yung... 200,000? Opo. Tapos pinangutangan lang po namin. Sinabi mo nung nakarampadinig, 10,000 lang? 10,000 po ang tuwing hearing po. Tuwing... Ha? 10,000 po tuwing kasama po namin sila pero ang acceptance nila sa amin sa kaso is 200,000. Buong kaso 200,000 na binabayad mo sa law firm? Opo. Pinangutangan po namin 'yon para lang makapag-utang niyo. Talaga lang ha? Totoo po. Sige. Mamaya ka. Are you going to direct the questions to Dodong in sa pagbaril o Yes sana po pero kunting tanong lang muna okay, dito sa gusto ko lang makuha yung background nitong dalawa eh kasi kung ano sila eh persons of interest doon po sa pagpasok sa bahay nitong witness. Ang gusto ko lang sanang malaman kung pwede tayong mag-hire ng private detective para kalkalin ang background nitong mag-asawa. Malay natin baka meron silang kamag-anak na police o dating police o militar, dating militar o NPA kasi hindi naman siguro aambusin ito nang walang dahilan, nang walang nag-utos. So kayo po ang primary suspect, alam niyo po yan, ano po, or person of interest. Kasi pag iwan plus one mo, di ba, natitistigo sila laban sa inyo, and then bigla siyang inambos. Tama. So ngayon, nagpa-file mo ba kayo ng income tax sa BIR? Opo, Your Honor. Magkano po yung income tax na pinail niyo nung last year? Bagatanda, Your Honor. Ay, hindi mo malalaman. Dapat alam mo yun kung magkano. Hindi po bagatanda kasi may bookkeeper po kami na nagagawa. May bookkeeper kayo? Po. Okay, saan probinsya po kayo? Occidental Mindoro po. Okay, may kamagano ko ba kayo sa PNP o military? Wala po. NPA? Wala po. Riding in tandem? Wala po. Wala, okay, sige. Sa mga drug lord? Wala po lalo, Your Honor. Drug lord? Wala po. Sigurado ka? Opo. Mr. Chair, with the permission of Senator Tulfo. Yeah. Nice. Hindi naman ibig sabihin na porque wala kang relative sa police, wala kang relative sa NPA, wala kang relative sa mga masasamang tao, hindi mo na pwedeng ipapatay si Dudong. It doesn't follow always. Kung makabayad ka ng abogado na 100,000 sa probinsya, ang buhay ng ordinaryong tao nasa mga 10,000, 20,000 lang, patay ka na eh kung mag-hire ka ng hard killer. Kaya nga sabi ko ang naiisip natin na napakamura ang buhay sa probinsya. Madali ka mamatay anytime, lalong-lalo na pag mayaman yung kalaban mo. Ikaw ay isang ordinaryong tao lang. Kaya with the permission of Sir Tulfo sana, okay. Tanungin ko sana itong... Mr. Chair, pwede mabilis lang. Kaya ako nasabi yan, Mr. Chair, dahil sa experience ko, maraming beses na nagreklamo sa akin na sinasaktan ang isang ordinaryong mamamayan kahit na walang pera yung prospect dahil may mga kamag-anak na sa PNP, pasensya na sa PNP, pasintabi, may kamag-anak sa military.